Tara mga friends, punta nga tayo dito. Pero bago tayo pumasok, as usual, mag-intro muna tayo. Okay? Here we go! Like, share, subscribe. Welcome to my channel, Vlogsy TV. Foods, travels, plants, others. Nood na po! Oh, tara na mga friends. Pasok na tayo sa loob. At tingnan natin. Enjoy watching. Bali kakunti ang mga tao kasi maliwanag pa. Pero pagsapit ng gabi, maraming tao ang dadagsa dito. Tingnan nyo oh, sa banda doon, maraming tao. Lakad-lakad pa tayo sa loob. Daming tumataya dito oh. Enjoy yung mga bata oh. Pero ang tawag dito, yan oh, Ferris wheel, Ocho Bibo kung tawagin. Yun nga lang, walang taong nakasakay. Maaga pa kasi. Meron din dito yung tinatawag nilang octopus ride oh. Sa banda doon. Hello mga friends, makikilaan lang po. Excuse me. Yan, kumaway sila tuloy. Shout out po. Maliban dun sa Ferris wheel, meron din dito tinatawag nilang carousel. Yan oh.
Mamayang gabi, siguradong maraming taong sasakay dito. Karamihan mga bata. So dalhin nyo na dito mga anak nyo, mga friends, okay? Para magsaya din sila kahit papano. So hanggang dito na lang ako mga friends. Bali pinakita ko lang ang loob ng carnival na to. Okay? Ito po sa amin, dito sa Mangaldan, Pangasinan. Bali ako'y magpapaalam na. Kita-kits ulit tayo sa next vlog ko. Okay? Lagi nyo pong tandaan, mahal ko po kayong lahat. Basta mahalaga ay huwag nyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay mga friends? Bye-bye you!